Eksena sa Macau Grand Prix. Humaharurot ang mga race car nang may biglang lumipad sa ere. Kamusta kaya ang lagay ng driver? Ang Aksyon balita, umpisa na! Department of Energy nilinaw na wala pa talagang kasunduan para sa joint exploration ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea. There's no joint exploration yet. Wala pa. 25 pesos na aumento sa minimum wage sa Metro Manila ipatutupad na simula ngayong araw. Presyo ng loaf bread nagsimula ng tumaas habang papalapit ang Pasko. Senador Gringo Onasan, formal ng tinalaga bilang kalihim ng Department of Information and Communications Technology. Kote in aksyon sa Maynila, lalaki bugbog sarado matapos makursunadahan ng magkapatid na tambay. Sa Sports Center sa Aksyon, Gilas coach Yeng Giao umalma sa pambubuli umano ng Jordan sa tune-up game na nauwi sa walkout. I just didn't want to be bullied in our own country. At sa Celebrity Aksyon, mga kandidata sa Miss Universe, ipinasilip ang mga irarampang national costumes. Miss Japan, magse-Sailor Moon. When we know that it's not getting out of hand. You elect with me as president, you must have trusted me. Pulisan ang dalawang sospek. Walang habas na umatras. Ito ang iniwan niyang pinsala. Nakakaloka! Live mula sa himpilan ng News 5, magbabalita ang hepe, Lucy Cruz Valdez. Simula na ang aksyon. Magandang gabi. Kote in aksyon ang pambubugbog ng magkapatid na tambay sa isang binata sa Maynila. Ang mga suspect lasing daw at posibleng nakusunadahan lamang ang biktima. Umaaksyon si Romel Lopez. Gumamit sandali ng payphone ng binatang ito bago ipa-check up sa ospital ang matanda niyang tiyahin sa Santa Cruz, Maynila kagabi. Habang may kausap ang binata sa telepono, lumapit ang isang lalaki at biglang dinampot ang dala niyang malaking supot. Agad itong inagaw ng binata pero hindi na siya tinantanan ng lalaki at tinawag pa ang kapatid. Ilang saglit pa, pinagsusuntok na ng lalaki ang binata. Ang kapatid niya tinulungan pang makatayo ang lola bago nakigulo. Natigil ang komosyon ng paligiran na sila ng mga tao. Nakikitawag sila tapos pilit na inaagaw yung kanilang mga dala. So hindi pumayag tong biktima natin na lumaban siya, nakipag-agawan siya dun sa gamit nila, kaya siguro siya binugbog. Sa follow-up operation, naaresto ng bugbog na si alias Torek at kapatid niyang si alias Rudy na kilalang tambay sa lugar. Ayon sa mga pulis, labas-masok na sa presinto ang dalawa dahil sa mga kaso ng snatching at pang-hold up. Lasing daw ang mga ito nang mahuli at posibleng nakurusanadahan lang nila ang biktima. Parang napagtripan lang. Kasi nung kinakausap namin sa suspect kagabi, parang hindi rin nila masabi kung bakit nila binanana. So parang trip-trip lang talaga. Dahil sa pangyayari balik kalaboso magkapatid sa kasong frustrated murder, ang biktima naman maayos na ang lagay matapos mapatahi ang sugat sa ulo. Umaaksyon, Romel Lopez, News 5. Sa kulungan ng bagsak ng isang lalaking dadalaw lang sana sa Pasay City Jail, ang tinangka kasi niyang ipasalubong sa nakakulong na kaanak, mga pakete ng shabu. Umaaksyon si Marian Enriquez. Hinalugog ng Pasay Police ang Toyota Vios na ito sa FB Harrison. Una na kasing nahuli ang may-ari ng sasakyan na si Jonathan Rojas na nagpupuslit ng iligal na droga sa loob ng Pasay City Jail. Alas 4 kahapon, dadalaw sana si Rojas na nakakulong na kamag-anak. Pero nang kapkapan ng mga tauhan ng BJMP, nakuha sa kanya ang 40 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 200,000 pesos. Itinaypraw ng sospek ang mga droga sa kanyang hita at sa bahagi ng puson. Actually, kasi pag ganyan tinan-over sa amin, receive information na medyo malaki yung nakuha, and then we receive information na may sasakyan tong tao. The reason why we conducted check on the vehicle of the suspect. 200 gramo pa ng shabu na nagkakahalaga ng higit 1 milyong piso ang narecover sa sasakyan ng sospek. May nakuha ring isang baril at 5,000 pisong halaga ng marijuana. Hindi direktang inamin ng sospek kung kanya nga ang mga nakuhang droga. Pero sinabi niyang napasok lang siya sa iligal na gawain dahil sa hirap daw ng buhay. Gipit lang po ako. Dami po kasi akong binubuhay. Wala.
5 anak ko. Sa airpot ko pa po. Napagalaman din ng mga pulis na pansamantala lang nakalaya si Jonathan matapos makulong noong 2016 dahil din sa iligal na droga. Umaaksyon, Marian Enriquez, News 5. 4 ang arestado sa operasyon kontra illegal na droga sa Quezon City. Pero palusot ng isa, nadamay lamang siya matapos mapasabay sa takbuhan. Umaaksyon si Hannibal Talete. Nadaplisan ng bala sa kanang braso ang lalaking ito, nakabilang sa mga naaresto sa buy-bust operation sa barangay Bahay Toro sa QC kagabi. Natsyempohan daw ang kanilang grupo na gumagamit ng shabu. Pero nagtangka raw silang tumakas, kaya nabaril ng mga humabol ng operatiba. Git naman ng suspect, gumagamit lang siya noon pero hindi nagtutulak ng illegal na droga. Nadamay lang daw siya ng matangay sa takbuhan. Pasama lang po sa tumakbo sa binilaglag po sa bubong. Ano ba ginagawa mo kanina dito? Bumili po ng sigarilyo. Ang isang suspect naman, nahulihan ng baril na may mga bala. Aminado siyang sa kanya ang baril na isinanlalang, pero hindi raw sa kanya ang mga droga. Kilala ko lang po sir kasi nangangailangan din. Emergency lang po. Narecover sa mga suspect ang 4 na sachet ng hinihinalang shabu, isang plastic ng marijuana at isang baril. Umaaksyon, Hannibal Talete, News 5. Sinalakay ng mga otoridad ang isang kumpanya sa Pasig na nag-ooperate umano ng illegal online gambling. Arestado ang 70 empleyado na karamihan ay Chinese. Umaaksyon si Marlene Alcaide. Bitbit ang search warrant, pinasok ng Regional Special Operation Unit ng NCRPO at Anti-Cybercrime Unit ang ikalawang palapag ng gusali na ginagamit daw para sa illegal na online gambling. Naabutan sa loob ang mga Chinese na empleyado ng FinAsia Tech Inc. Ang ilan, agad pinatay ang kanilang mga computer. Ang iba naman, sinubukang panlumabas pero naharang ng mga pulis. Baba! Ayon kay NCRPO Chief Guillermo Eliazar, nag-a-apply pa lang bilang business process outsourcing ang FinAsia. Nakita doon na talagang indeed, merong mga transaksyon na ginagawa for online gambling. Pati na rin sa web-based lottery and pati na rin sa sports betting. And this is a clear violation ng ating batas dahil una-una nga, they applied for call center operation and yet they are engaged in illegal gambling. Arestado ang nasa 89 na empleyado na karamihan ay Chinese. Ang ilang Pilipino naman, hindi raw alam na illegal pala ang napasukang kumpanya. Tagalinis lang kayo. Hindi namin alam na ganito pala. Tapos po, ang alam lang po namin is BPO po. Hindi niyo nabalitaan na puro illegal gambling activities na nangyari dyan? Online lotto? Yun po sir, ang hindi ko po alam. Pasensya na po talaga sir. Kinumpiska ang computers, mga iPad, cellphones at iba pang gadget para suriin. Naharap ang mga nahuli empleyado sa kasong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of 2012. Pinasisilip na rin ng NCRPO sa Bureau of Immigration kung legal ang pagtatrabaho sa bansa ng mga Chinese at kung sino ang nagdala sa kanila rito. Umaaksyon, Marlene Alcaide, News 5. Tukoy na ang isa sa mga suspect sa pagnanakaw sa bahay ng singer at pagkor official na si Jimmy Bondok sa Quezon City noong Martes. Kinilala siyang si Mary Jane Del Rosario na dating kasambahay ni na Bondok. Nahagip daw siya sa CCTV sa labas ng bahay at nagsilbing lookout nang pumasok ang lalaking suspect. Tuloy ang pagtugis sa kanila at sa dalawa pa nilang kasabwat. Aabot sa 100,000 piso ang halaga ng mga gadget na natangay ng grupo. Susunod, ilang retailer sa Pasig, 3 linggo na raw na walang maibentang NFA rice. Minimum wage hike sa Metro Manila, epektibo na ngayong araw. Chopper na sinasakyan ng kongresista at 10 iba pa bumagsak sa Tarlac. At bagyong Samuel, palabas na ng bansa, pero bagong bagyo, binabantayan ng pag-asa. Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon. Sabi ba nila, that Duterte is not a human right, that's not human. He's a monster. O, hindi ako kasali sa human rights. Maghanap kayo ng korte para sa mga monster. Kayo na rin nagsabi. Yun ang sabi nila, bakit pinapatay ni Duterte yung mga mahirap? Hoy, mga Shabu is a commodity for the poor.
Ang mga mayaman sa Maynila, hindi yan shabu, cocaine, heroin. Pero hindi masyado magloko, kasi may mga pera, hindi naman magpatay just to get the money to get the fix. So, wala. At saka organic marijuana, pati cocaine, galing sa plants. Galing ng tanim. Organic. Itong shabu is a chemical. Yung formalin, yung ipang-embalsamar sa patay. Tapos yung tubig ng baterya. Yun ang tubig nila. Kaya ang tao talagang maluloko. Now, tell me, sabi noon 3 million plus ang addicted. There was this raucous quarrel argument about the exact number. Si Bato, who is by the way running for senators, kung malaala lang rin ninyo, he used to be my chief of staff for so long a time. Mahusay talaga to. Kailangan ninyo ng mga pulis na matino. At saka may isang ano pa, bawal daw sa kampanya. Wala man ako sa Pilipinas. You know, criminal laws are jurisdictional. Can only be prosecuted in the country where you committed the crime. Okay, magkampanya ako dito, pakinin nyo. Ang kausap ko ang mga gwapo at gwapa doon sa New Papua New Guinea. Totoo man. Duda ko lang, papunta lang kayo dito magpa-beauty. It's a commodity for the poor. It's 200 times 7 times 30 days times 12 and times it with 1,000,006. You'd come up with a figure something like 2 billion 30, 40. That's a 2 billion industry. Ang ayaw ko niyan is you reduce 1.6 of my countrymen to slavery, a slave to a drug called shabu, and they are already in hotel. Anong gagawain ko dyan sa 1.6? Sira ang ulo. And practically, kung walang makuha, yan, magpatay. They kill to get the fix. So, kita mo yung problema ko, tapos sabihin mo lang kay human right, you go to hell. Nagmahal na ang presyo ng ilang bilihin tulad ng asukal at tasty ngayong palapit na ang Pasko. Problema rin ang kawalan ng NFA rice sa ilang palengke kaya't napipilitang bumili ng mas mahal na bigas ang mga mamimili. Umaaksyon si Sheila Francisco. Puro commercial rice lang ang mabibili ngayon sa Pasig Mega Market dahil 3 linggo na raw walang supply sa mga retailer. Maging ang bigasan bayan na NFA rice lang ang binibenta, nakasarado. Sinasabi, wala ang dating na NFA. Kaya sabi, tatawagan na lang daw kami.
Ang mga mamimili tuloy, nagtsatsaga na lang sa pinakamurang commercial rice na nasa 37 pesos kada kilo. Wala ho tayong magagawa. Hindi naman pwedeng hindi tayo kakain ng siyempre kahit na kung talaga, magpapasubo tayo kahit na medyo mahal ang bigas. Pero ayon sa Department of Agriculture, walang problema sa supply. Nasa 45 araw pa raw ang buffer stock ng NFA rice. It cannot be a cause of major concern. Kasi kung isang merkado lang ang nawala ng NFA rice at yung iba meron naman, that could just be a logistical issue. Bukod naman sa bigas, binabantayan din ang presyo ng ibang bilihin tulad ng asukal. Mas mataas ito kumpara sa napagkasundo ang 50 pesos kada kilo para sa imports. Dahil sa mataas na presyo ng asukal at iba pang raw materials, tumaas ng 2 piso ang presyo ng ilang premium brands ng loaf bread. Hindi pa sila kasi nagpapalit ng presyo since August last year. So yung effect ng price increases ng raw materials nila, ngayon lang nila tinatake effect. Ang problema, hindi sakop ng suggested retail price ang premium brands. Kung hindi dapat or makita natin na masyadong mataas, all we can do is appeal to them. It's a premium brand Wala naman siya sa SRP, so we really cannot oblige them. Pinag-aaralan naman ng DTI ang hiling na dagdag presyo sa canned sardines dahil sa mataas na presyo ng tamban. Pero pagdating sa ibang canned goods at bilihin, posible raw bumaba ang SRP lalo't bumaba na ang presyo ng langis. Para sa News 5, Shyla Francisco, One News. Epektibo na ngayong araw ang dagdag na 25 pesos sa minimum wage sa Metro Manila. Magiging 537 pesos na ang minimum wage para sa mga non-agriculture worker. 500 piso naman para sa mga agriculture worker. November 10 ang i-anunsyo ni Labor Secretary Silvestre Bello ang bagong aumento sa sahod sa NCR matapos aprubahan ng Regional Wage Board. Malayo ito sa hiling na 334 pesos na daily wage increase ng mga labor group. Formal ang tinalaga ni Pangulong Duterte si Senador Gringo Onasan bilang kalihim ng Department of Information and Communications Technology. Martes nang pirma ng Pangulo ang nomination paper ni Onasan. Sabi ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, nagtatalaga si Pangulong Duterte ng mga opisyal base sa kumpiyansa at integridad. Ibang usapin raw kung kwalipikado si Onasan sa posisyon, lalo't dadaan naman siya sa Commission on Appointments. It is not for us to decide on that. It will be the Commission on Appointments. And there will be vetting there will be a hearing. And he will have to respond to questions on his competence. Payo naman ni Senador Ralph Recto, ilagay si Acting Secretary Eliseo Rio bilang Senior Undersecretary. Magiging malaking bagay daw kung magtutulungan ang dalawang opisyal. Nilinaw ni Energy Secretary Alfonso Cusi na wala pa talagang kasunduan para sa joint oil exploration ng Pilipinas at China. Pero sakali nang matuloy ito, hindi naman daw papayag ang gobyerno na madehado ang bansa. Umaaksyon si Royce Nagit. Gumawa ng ingay sa social media ang tweet na ito ni Foreign Affairs Secretary Ted Locsin. Tila pasaring ito ng kalihim sa pahayag ni Presidential Spokesman Salvador Panelo na walang kaso kung China ang nag-draft ng kasunduan para sa joint oil exploration sa West Philippine Sea. Ayon kay Locsin, dapat ang Pilipinas ang mag-draft nito dahil sa teritoryo ng bansa gagawin ang sinasabing exploration. Pero sagot ni Panelo, baka hindi lang nabasa ni Locsin ang buo niyang sinabi. Oh, it doesn't matter who drafted it. But I went beyond that. I said, as far as we're concerned, you give us a draft and we will go over it. We have to see whether this is legal or not, whether it's beneficial to us or not. Paglilinaw naman ni Energy Secretary Alfonso Cusi, wala pa talagang kasunduan sa joint exploration kahit pumirma ng Memorandum of Understanding ang Pilipinas at China. There's no joint exploration yet. No, wala pa. If you are referring to the MOU that was signed, that was an memorandum of cooperation to explore ways on how we can harness the resources, the indigenous resources at West Philippine Sea. Hindi pa rin daw plansyado ang magiging hatian sa kita at mungkahi pa lang ang sinasabing 60-40 sharing pabor sa Pilipinas.
that is an indicative yet. That is not an agreed sharing. It's an indicative sharing. Sa kabila nito, dismayado pa rin ang ilang eksperto dahil sa kawalan umano ng transparency sa mga nilagdaang kasunduan. It says narratives like wala tayong magagawa dyan. No? Defeatist. It's very defeatist in nature. And the defeatism, it saps your national will. It destroys your social fabric. Para kay Magdalo Representative Gary Alejano, ilalagay ng administrasyon sa alanganin ng bansa at ang buong rehiyon kapag natuloy ang joint exploration. The moment we enter into an agreement with China, especially in the oil and gas exploration, it will be used also by China to Vietnam, to Brunei, to Malaysia. Sagot naman ng palasyo, hindi papayag ang administrasyon na madehado ang Pilipinas at kung sakali man, pwede naman daw umatras sa kasunduan. Umaaksyon, Royces Nagit, News 5. Matapos ang matagumpay na state visit ni Chinese President Xi Jinping dito sa bansa, nakatakda namang bumalik ng China ang Pangulo. Base sa joint statement ng Pilipinas at China, tinanggap ng Pangulo ang alok ni Xi na bumisita sa Beijing sa April 2019 para sa ikalawang Belt and Road Forum. Sakaling matuloy, ito na ang ika-4 na pagpunta ng Pangulo sa China sa ilalim ng kanyang termino. Abril nang huling magtungo sa China ang Pangulo para sa Road Forum for Asia. Naniniwala ang Malacanang na malapit nang makamit ang mga biktima ng Maguindanao Massacre ang hustisya sa kabila ng mabagal na usad ng kaso. Ayon kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, nakatutok naman sa kaso ang Department of Justice. Noong Lunes, sinabi ng DOJ na submitted for decision na ito. Kumpiyansa naman ang kaanak ng 58 biktima na guilty ang magiging hatol sa isa sa mga pangunahing suspect na si Andal Ampatuan Jr. Naging abogado noon ni Andal Jr. si Panelo sa naturang kaso. Pero tumanggi ang kalihim na sagutin kung makokonvict ang dati niyang kliyente. Bukas na ang ika-9 na anibersaryo ng Maguindanao Massacre. We can always speculate. It's, the courts will always rule on the basis of evidence. That has been the rule, but what is important to us is justice will prevail. Rule of law will have to be observed, regardless of who the persons are involved in any particular case. Mga kapatid, palabas na po ng Philippine Area of Responsibility ang Tropical Depression Samuel, pero isang bagong bagyo po ang nagbabadyang pumasok sa bansa. Nasa West Philippine Sea, mga kapatid. Ngayon, ang bagyong Samuel at anumang oras ay makakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility. Huli ito naglandfall sa ika-6 na pagkakataon sa Roas, Palawan, mga kapatid. Samantala, lalo naman lumakas at naging typhoon na ang bagyong may international name na Manny. Sa Linggo o Lunes, makakapasok na ito ng PAR at tatawaging Tomas, ang ika-20 bagyo natin ngayong taon. Pero mababa po ang tsansa nitong tumama sa kalupaan, pero patuloy pa rin po tayong magbabantay. Pero maiba tayong mga kapatid, bukas 9 na taon na mula na mangyari po ang Maguindanao Massacre, tuturing na pinakamatinding kaso ng election-related violence sa bansa. Ito po ang ilang numero na kailangang malaman. Napatay 58, membro ng media na dapat magko-cover lamang 32. Bilang ng mga orihinal na akusado, 197. Bilang ng mga naaresto, 115 lang. Bilang ng kasulukoy nililitis, 103. 4 po ang namatay sa kulungan, 4 ang napawalang sala at 1 po ang nakapagpiansa. Bilang ng dating abogado ng Ampatuan na ngayon nasa Malacanang, 1. May isa rin pinayagan ng korte na makalabas at makadalo sa isang kasal, pero matapos ang 9 na taon, bilang mga nasintensyahan, 0. Susunod, pinuno ng Housing and Urban Development Coordinating Council, sinibak ng Pangulo. Helicopter na sinasakyan ni Congressman Anthony Bravo sumadsa dabang palapag sa Tarlac. At caught in action, race car tila lumipad at saka sumalpok sa barrier. Nakaligtas kaya ang driver? Ang detalye abangan sa pagbabalik na aksyon.
I am honored to welcome His Excellency President Xi Jinping of the People's Republic of China. Today is a historic milestone in the bilateral relations of the Republic of the Philippines and the People's Republic of China. It marks the first state visit of a Chinese president in 13 years. 我很高兴在此欢迎习近平主席阁下。今天是我们双边关系的一个历史的里程碑的时刻，这代表着菲律宾共和国和中华人民共和国过去13年以来第一次中国国家主席到访菲律宾。It is an opportune time for our countries to celebrate the growing strength of our friendship and cooperation. With President Xi's visit, we reciprocate the warm welcome and gracious accommodation extended to me and my delegation during my state visit to China in 2016. 我们两国现在共同的来庆祝我们双边的友谊不断的增长，以及双边的合作进一步加强，正值良好的时候。在此，我们非常高兴能够欢迎习主席到访。这个呢，也是他对我在2016年对中国进行国事访问，当时向我和我代表团给予的极高规格的热情的欢待的一次回访。In the past 2 years, we have worked hard to lay the cornerstones for the continued advancement of our beneficial cooperation in a wide range of areas. 在过去2年间，在众多广泛的领域，我们双方一起竭尽努力，为进一步的促进我们双方互利互惠的合作打下了良好的基石。A lot of work remains, but President Xi's visit gives us new impetus of our mutual efforts to enhance collaboration in ensuring the well-being of our peoples and contributing to peace and stability in the region. 然而，我们尚需努力。习主席这次到访，为我们双方的共同努力进一步加强合作，确保我们两国人民的福祉，以及在我们地区进一步促进和平与稳定，注入了新的活力。I am pleased with the current positive momentum of the Philippines-China relations. 我对菲律宾和中国现在双边关系的状况极为满意。There is a deepening trust and confidence. Our governments and have greatly increased dialogue and interaction on many levels. 双方政府不断地加强了互信，而且呢，我们在各个层级开展了对话和互动。This afternoon, President Xi and I discussed how we can further enhance functional cooperation in key work areas such as bilateral trade and two-way investments promotion. 今天下午，习主席和我一起回顾了取得的成绩，同时我们也讨论如何来进一步的加强今后在双边投资和贸易方面的合作。Sinibak ng Pangulo ang Secretary General ng Housing and Urban Development Coordinating Council na si Falcone Millar dahil sa alegasyon ng katiwalian. Sa talumpati ng Pangulo sa pagpapasinaya ng Cavite Gateway Terminal sa Tanza, Cavite, sinabi niyang bago siya dumating sa event ay pinirma na niya ang dismissal papers ni Millar. Pero hindi idinitali ng Pangulo kung ano ang naging kasalanan ng opisyal. Bago maupo sa HUDCC, nanilbihan muna bilang Tourism Undersecretary si Millar. What the guy has.
created for you. Is it valedictorian, sa low class and everything? But I don't know. Along the way, corruption creeps in. Tiniyak naman ng palasyo na hindi mapipilay ang programa ng ahensya sa pagsibak kay Milyar, partikular ang rehabilitasyon sa Marawi at iba pang mga housing project. Sugatan ng isang congressman at 8 iba pa sa pagsadsad ng helikopter sa Capas, Tarlac. Kuha ang larawang ito sa loob ng helikopter bago ang disgrasya. Sakay nito sina Co-op Natco Party List Congressman Anthony Bravo at dating House Secretary General Cesar Pareja at 10 iba pa. Base sa inisyal na report, sumadsad malapit sa bangin ang helicopter habang palapag ito sa Camp Ernesto Remina Air Base sa Crow Valley. Wala namang nasawi sa insidente. Nagpapagaling na sa ospital ang mga pasahero. Sinisimula na ng South Korea ang pagbawi sa higit 5,000 toneladang basura na inexport sa Pilipinas. Ayon sa Embahada ng South Korea, ininspeksyon na ang site ng kumpanyang nag-export ng basura. Doon nadiskubre ang mga plastic waste at iba pang basurang hindi dumaan sa tamang proseso ng recycling. Iniimbestigahan na raw ang sangkot na exporter. May mga inatasan na ring ahensya na mangangasiwa sa pagbawi sa mga basura. Hulyo nang dumating sa Mindanao ang kargamento na idiniklarang plastic synthetic flakes na maari pang mapakinabangan. Pero basura lang pala ang mga ito. Nahalal ang isang South Korean bilang bagong Pangulo ng International Police or Interpol. 2 taong manunungkulan sa pwesto si Kim Jong-yang na kasalukuyang acting president ng Interpol. Tinalo niya ang isang Russian police general nang magbotohan ang 194 member states. Isa naman daw karangalan para kay Kim ang magsilbi sa Interpol. Papalitan niya ang Chinese national na si Meng Hongwei na nawala noong Setyembre at kalaunay nagbitiw na rin sa pwesto matapos madawit sa umunoy pangingikil. Nagdeklara ng E. coli outbreak sa Amerika at Canada dahil sa kontaminadong romaine lettuce. Nasa 50 ang nilagnat at nakaranas ng matinding pananakit ng tiyan, pagsusuka at diarrhea matapos makakain ng romaine lettuce. Hindi pa tukoy ang pinanggalingan ng kontaminadong lechugas kaya pinayuhan muna ang publiko na iwasan ang pagkain ito. Ang E. coli ay bakterya na karaniwang nakikita sa dumi ng tao at hayop. Sa Sports Center sa Aksyon, nauwi sa disgrasya ang pagkarera ng isang German Formula 3 car sa Macau Grand Prix. Makikita sa video ang paglipad ng race car at pagtama nito sa barrier. Nadamay rin ang isa pang F3 car na bumangga sa bakod. Agad namang rumisponde ang mga pit crew at race personnel para tulungan ang napuruhang German driver na si Sofia Flörsch, 17 anyos. Nagkaroon siya ng spinal fracture at kailangang operahan. Pero maayos na raw ang lagay niya ngayon. Bilib pa rin daw si Ascal's coach Sven-Goran Eriksson sa kanyang team kahit natapos lang sa tabla ang showdown nila ng defending champion Thailand sa AFF Suzuki Cup. Ayon sa veteran coach, hindi bumitaw ang Ascal sa buong 90 minutes ng laro kahit paunang nakapuntos ang War Elephants. Naniniwala rin siya na nahirapan ang Thailand sa Pilipinas. Patunay raw dito ang mababang scoreline. Umabante ang War Elephants sa goal ni Supachai Jaidid ng Thailand sa 56th minute. Sinagot naman ito ng hometown hero na si Jovin Bedic matapos makapuntos sa 81st minute para makatabla ang Ascals. Pareho pa rin nag-aagawan para sa top seed ang Pilipinas at Thailand na kapwa may 7 points mula sa 2-1-0 win-draw-loss record. Makakalaban naman ang Ascals ang Indonesia sa linggo. I'm putting on notice everybody, the United States, China, Australia, yung interesado, that the Philippines is not ready for a war. We cannot afford it and we cannot manage it. Magpalayo tayo dyan sa gulo na yan, wala man tayong kasalin. We have the arbitration. Whether you like to believe it or not, but some of the cabinet members, I think Tony Tolentino is also there,
na sinabi ko talaga kay President Xi Jinping who's scheduled to visit in the country. Sabi nila wala akong ginawa. In the first bilateral meeting, in front of the military guys that I brought along, Esperon, si Lorenzana, at si Chief of Staff. Ngayon, naging DILG, si Anyo. I really bluntly said a statement to the President. You know, I have also plans, among others, that I will try to dig oil in our territory. Ang sabi niya, well, you know, Mr. President, we just renewed our good relations, which was interrupted, sinabi ng previous president. So nandito ka naman, we will just have to solve it the peaceful way. Yes, of course. Sabi ko, I cannot afford to go to war with you. It would be a massacre. I would not commit any of my soldiers or policemen to an exercise that would only end up in slaughter. So yes, we'll talk about it from time to time. So ngayon, naunahan sila, but I'm trying, I'm inviting the United States. Ang una, ang Israel. They had partnered with us for an exploratory activity. I'm not limiting it to anybody. China is claiming, but I said, well, you know, we won the arbitral. Nanalo ka tayo. Sabi ko, how can I face the Filipino nation? Sabihin mo, hindi kumukuha yung oil dyan. Inanalo ako, then you claim it as historical property. Inyo talaga. But international court says, sa Court of Arbitration, that's a body under the UN, nanalo kami. So, sabi niya, we'll just proceed with caution. Handahan lang. And so now, meron na tayong, maybe we'll also try another activity of exploration. Exploration lang naman eh. The word is to explore, meaning to say to find out. Pero yung oil, sinabi ko sa China, kung meron man at kayo yung mag-drill dyan ng oil, sabi ko, I will have to insist on mas malaki yung amin. Amin yan eh. Sabi niya, amin rin yan. O, inyo nga, pero amin yan. So, magkailangan mas malaki para anong iharap po sa Palawan? Alam mo bakit? Kailangan ko yung pera. Kasi yung inyong sitwasyon dito, yung inyong ilaw dito, at this late of the day of development in the country, may brown out kayo na 6 to 8 hours. That is not a Sa Sports Center sa Aksyon, hindi natapos ang pangalawang tune-up game ng Gilas Pilipinas sa Jordan kahapon matapos magkainitan ang coaches ng dalawang koponan. Lamang ang Gilas 82-73 nang ihinto ang laro sa 6:26 mark ng fourth quarter. Ayon kay Gilas coach Yengyao, pinagsabihan niya ang isang player ng Jordan matapos batuhin ng bola si Scotty Thompson sa isang dead ball situation. Dito na umeksena si Jordan coach Joseph Steving at binantaan si Giao na nauwi sa sagutan. Sinundan ito ng pag-walkout ng Jordan. Paliwanag ni Giao, pinagtanggol lang niya ang kanyang mga players sa pangbubuli ng Jordan. I felt that they were getting too rugged on us from the beginning, even in the first game. Of course, it's also the responsibility of the referees to take control of the game. And it's also my responsibility to keep my players safe. I just didn't want to be bullied in our own country. They were bullying us all the way.
And andito tayo, tapos tayo pa yung binubuli. No? Hindi naman dapat yun. Kinumpleto na ng FEU Tamaraos ang final forecast ng UAAP matapos talunin ang De La Salle Green Archers sa playoff para sa huling semi-slot. Ipinasok ni Arvin Tolentino ang game-winning 3-point shot sa last 3 seconds ng laro para ibigay sa Tamaraos ang 71-70 victory. Sunod na mga kalaban ng FEU ang top seed Ateneo Blue Eagles. Kakalabanin naman ang number 2 seed na Adamson Falcons ang UP Fighting Maroons. Hawak ng Ateneo at Adamson ang twice-to-beat advantage sa semis. Sa NBA naman, mainit na tinanggap ng fans si LeBron James sa pagbabalik niya sa Cleveland kanina. Sinalubong ng sigawan at palakpakan si King James nang ipakilala bilang miyembro ng Los Angeles Lakers. Matatandang lumipat noong summer si James sa Lakers mula sa Cavs. Malayo ito sa reaksyon sa kanya ng fans noong una niyang iniwan ng Cavaliers para sa Miami Heat noong 2010. Nagtala si James ng 32 points, 14 rebounds at 7 assists para ipanalo ang Lakers kontra Cavs 109-105. Alam mga kapatid, 3 linggo bago ang Miss Universe pageant sa Thailand, isa-isa nang nire-reveal ng mga kandidata ang irarampa nilang national costume. Trending si Miss Japan na sa umpisa ay mala-ninja ang getup at saka magta-transform bilang si Sailor Moon. Si Miss Vietnam naman nagpa-contest pa para sa disenyo ng kanyang national costume. Ang nanalo, banh mi o Vietnamese sandwich. Inspired naman daw ng Hurricane Maria ang costume ni Miss Puerto Rico. Ipinapakita raw nito kung paano sila nakabangon ng kanyang mga kababayan sa kabila ng dami ng namatay at nasira sa bagyo. Ang kay Miss Philippines, secret daw muna pero singlaki raw ng aparador at ipinapakita ang buong Pilipinas. Ano kaya yun, no? Eto, trending naman ang pagrampa ni Maymay Entrata sa 7th Arab Fashion Week sa Dubai. Si Maymay ang kauna-unahang Pinay na itinampok sa Arab Fashion Week. Kaya siya na rin ang pinag-open ng show. Ang actress din ng finale para sa creations ng Dubai-based Pinoy designer na si Fern One. Si Fern One, sa designers of choice ng Hollywood celebrities na sina Katy Perry, Beyonce, Shakira at Jennifer Lopez. At mga kapatid, 33 days na lamang po at Pasko na. At yan ang mga maaksyong balita, mga balitang pundasyon ng matalinong opinyon at konkretong solusyon. Para sa patuloy na balitaan, tumutok lang sa news5.com.ph. Ako po si Edwin Gao. Ako naman si Lucy Cruz Valdez, saan man, kailanman. Kapatid, higit sa balita, aksyon.